umuwi ako ng tinda. Umuwi ako. Opo. Kaya mag-igib sana akong tubig kasi nandun ako. Dito ako natulog sa araw doon. Magsasaing sa mga tamad. Opo. Saan? Sa video natin. I-treat sa labas. Kakain tayo sa labas, Nay. Sama ka sa amin. Kakain tayo sa labas. Hindi ka pa nga ako lagi. Dapat, Nay, pag mainit, hindi ka naglalakad. Hindi, gaya ako sa tinda. Opo. Baba. Oo, kaya nandun nga yung tinda ko. Naiwan doon sa kone. Sabi niya, Magkano ka na? mamaya, tinda ko mamaya. O, Nay, bihis ka na para makaalis na tayo. Few inches later. Sige po. Nakikita ko lang po kayong kumakain. Busog na ako. I am the one, the way your son don't need. Tapos na po kayo? Hindi ka. Tignan. Yung, Tignan ko po. yung, Yung pagkain. Hindi. Buksan niyo po. ay, nabukli na ako. Okay lang sa sugar niya yan, Nay. Nabusog naman po. Busog. Busog. Salamat. Thank you din po. Kundi dahil sa hindi rin po ako makakapag-Jollibee din eh. Bakit? Wala po akong pambili. Saan galing to? Libre lang din po. Sabihin mo salamat. Bilis naman nanay, parang hindi 72 years old. Parang hindi ka 72 years old na. Few inches later. Ayan na, ayan na. Thank you so much. Wow, may Jollibee siya. Oo nga, sila. Bigyan mo muna yung mata mo. Bakit? Oh. Pikit ka muna kasi. Bilis. Okay. 1, 2, 3, go. Pasok na, Nay. Ay, salamat! Salamat. Ang masasabing mo, Nay. Maraming salamat. Eh, ba't ka umiiyak? Ay, masaya dapat ako. Natuwa ako. Hindi na po. Makatulong na ako. Maraming salamat. Maraming salamat. Ay, sabi niyo, wala. Ba't po kayo nagagalit? Maraming salamat. Ano, Nay? Meron pa po. Maraming salamat. Meron pa. Meron pa, ha? Huwag ka magbulat. Huwag ka magbulat. Kili ka, Jade. Ito po. Salamat. Di ba kung nag-asma po kayo? Salamat.
Para pag naiinitan ka, Nay, pag nagtitinda ka, pag sinusumpong ka po ng asma mo, may magamit ka. Maraming salamat. Okay po. Maraming salamat. Salamat. Okay po ba? Buksan mo, Nay. Tignan mo ang laman. Nakita na ng mga followers. Salamat maraming Ito daw sa inyo. salamat. Ito daw sa inyo. Thank you po. Pagkain na po. May gatas dyan, Nay. Salamat. Inom ka rin ng gatas. Tignan mo, Nay, kung may kulang pa dyan. Ay, kutang aeroplano. Aeroplano. Aarin mo ang aeroplano, Nay. Sasakyan ko pagtinda. Yung bonus pa ni nanay. Another one. Pero sobrang 500 lang eh. Ay, kaya puso. Sa puso. Ay, ito, Nay. Para ano, oh. Tulong po, pandagdag sa tinda mo, Nay. 1, 2, Sabi mo, 500. 3,000 po. Marami na bang matitinda mo dyan, Nay? Maraming salamat, Ma'am Kiste, sa tulong mo. Ayun na, salamat. Matagal pa sa wish ko lang po ay sana kahit lagpas pa doon na. Kahit 200 years old. Eh, Nay, kahit 72 ka na po, di ba? Eh, kaninang naglalakad tayo, mas magbilis ka pa po sa amin. Pababa sa hagdan kami, tingin pa kami. Oh, kasi magabulan tayo. Wala magkatuhan tayo pala. Opo. Pwede naman, Nay. Oo, Sunduin ka namin, habulan lang tayo. tayong dalawa. Ito, para pumayat siya nanay na. Bats talagang hinaman ka ni nanay, gusto ka niyang maging sexy. Hindi sa siksi. O kung sinong hihingalin. Kaya lang, Nay, pareho tayong may asma. O sinong ikain nga eh. Eh di, sa nebulizer kayo, pag uwi na nebul. Maghabulan tayo sinong mauna sa nebulizer. Okay ah. Okay, dala-dala niyo habang nag-aabulan, nagne-nebulizer kayo, nanay. Ay, tuwan. Salamat. Busog pa ako. Marami pa. Kahit pa ako busog ko eh. Ako rin, Nay. Nakatikit ako guys. Ice cream. Favorite mga ice cream, Nay. Nay, paano yung busog? Ano yung busog? Busog. Busog! Bye-bye. Smile ka naman, Nay. Nakita na yung walang ipin. Yan eh. Walang ipin na eh. Nakakaya. Bye-bye, Nay. Salamat po. Sana sa Pasko. Ayo, Nay. Babalik tayo sa Pasko. Thank you. Bye-bye po. Bye-bye po. Bye-bye po. Hello mga kabusog. So, for today's video po, kung maalala natin, si nanay na Good Samaritan sa Florida Blanca, Pampanga. Yun. Siya po yung napili namin tulungan, mga kabusog. So, ayun guys, nakita niya na si nanay. So, siya yung tumulong at napili namin ngayon na bigyan
ng tulong din. Dahil sa sitwasyon niya, dahil matanda na siya, tapos nagtatrabaho pa para sa pamilya. Diba? Hindi naman dun sa nakakaawa, pero nakaka-inspire lang kasi ayaw niyang maging pabigat sa family niya kahit matanda na siya. Sana po napasaya namin kayo at lalong-lalo na si Nana. Umiyak-iyak po siya. Naiyak din kami. Ikaw lang. Feeling artiste. Mga kabuso. Hindi, talagang pag may puso ka, maiiyak ka. Ito Kapag kasi, may- kapag- ganyan, no? Pag may puso, buhay ka, tanga.